Ayan guys, tapos na po yung misa sa simbahan, kaya yung tao dagsaan na dito sa park. Bigla ang tawag at bigla ang pag-attend sa Biriglaan Group Budol Fight. Pagdating namin, inaasikaso na, nakalatag na ang pagkain. At hindi nakaligtas sa aking asawa yung puno ng bayabas. Di nakatagal, pumanhik siya, umakyat dahil hilig niya yan. Subalit, hindi siya nakaakyat hanggang sa dulo dahil madulas daw ang puno ng bayabas. Kaya hanggang tingin-tingin na lang siya at nabigo siyang makakuha ng bunga. Isa pang problema niya kung paano siya makababa doon sa puno. Kaya isang aral ang nakuha niya. Huwag kang papanhik o aakyat sa puno kung hindi ka marunong bumaba. Makalipas ang ilang minuto, handang-handa na ang Budol Fight, latag na. At ayan, nagharap-harap na yung mga membro ng Biriglaan Group at masayang nagsikainan. Ayan, sayaw-sayaw pa yung iba bago kumain. Ayan sila. Ayan kami, yung grupo na Biriglaan Group, nag-Budol Fight. And guys, dito kami sa Iriga City. Ayan. Bumisita kami na gabi. Ito pala yung resulta ng paggabi. Pagkatapos namin mag-Budol Fight, dumaan kami dito sa park kasi nakita namin ang daming tao at ang liwanag. Ganito pala paggabi dito. Mga guys. Iriga City Park. Ganito pala paggabi dito. Ayan. Ganda no? Dito. Malapit na yung Christmas kaya may Christmas light na. Ganda pala dito oh. Ganda dito sa park. Ayan. Tingnan natin yung ibang view ng park pag gabi na. Ang dami palang kainan dito. Kainan. Ayan, kainan, ang dami. Dito pala tambayan paggabi sa Iriga City Park. Tambayan pala dito paggabi. Ano mga guys, may lupo pa para sa mga bata, para hindi ito yung kasamaan namin. Ito mga guys, ayan. Ayan. Yung may lantern na yung USAN, University of St. Anthony, may lantern na. Ayan. Ayan, nakapaglakad-lakad tayo dito sa park na Iriga City Park. Ayan, may banda pala. May banda pala. Kaya pala ito si yung padiyung kumpari ko nagayang dumaan dito sa park kasi weekend daw may banda. Ayan. Ating tutunghayan po yung ng banda. Pagtugtog. Ito po yung simbahan ng Iriga City. Ayan. Katabi lang po yung park. Ayan, yung park natin. Dito kami ipisto. Ang ganda. Ang ganda mga ka-idol. Ayan. Pagtabi, ganito pala dito. Ganda. Nakakawala ng stress. Ayan, ito ang daming tao. O, ayan. May mga CSU na nagbabantay kaya talagang safety yung pagtambay dito. Ayan, safety kasi may mga CSU yung nagbabantay. Ayan, may dala pang batuta kaya yung magpapasaway siguradong aabutin pag nagpasaway. Kaya safety po dito mga ka-idol. Ayan. Ayan, punto ng tao. Okay na okay. Ganda no? Mga ka-idol dito sa kaya kung wala kayong ginagawa, paggabi punta na kayo dito sa Iriga City Park. Ayan, ang ganda ng lugar. Nakakawala ng stress. Ito yung kapaligiran.
Wow. Mamaya ating titingnan, pagmamasdan yung pagtugtog ng banda. May banda palang magtutugtog dito pag weekend. Dito kami sa malapit sa banda. Nagpwesto para malapitan na tingnan natin, mapanood natin yung pagkanta ng banda. Anong banda? Ganda talaga. Ayan, nandito kami mga ka-idol. Ayan, oh. Kasi laging ganyan kung natutunan niya sa barang ako, di tama na. Wala nang maling. Tausan ni pagsasama din. Di na tabi maglabar nga nagpakita niya. Lamang naman ito. Kayaman ni Kata. Padalit alam. Nabit-bit ko. Parang nag-aayos. Ayan guys, yung ano namin, yung order, oh. Ayan. Bear in can na lang kasi natapos na kami doon sa sa bahay ni Marie ng aming kumari na bulldog fight. Natapos kami doon mga alas 6:30. Ayun, napadaan kami din. Yan, ito order namin. Yan, bear in can na lang yung ano. Tapos na po yung misa sa simbahan, kaya yung tao dagsaan na dito sa park. Tingin-tingin na dito sa park, standby pagkatapos ng misa. Dito magmumuni-muni yung mga problema nila, yung mga may syuta dito, bintuhan, may mga pamilya, malipas oras, paalis ng stress. Ayan, sana po. Ilalang sa nangdag si Mer. Tapos na po kaming mamasyal. Kaya ngayon nauwi na po kami. Ang oras ngayon ay 15 minutes before 9 o'clock in the evening. Ayan, hanggang dito na lamang po ang aking video. Sana po nagustuhan nyo ang aking mga video. Okay?